Good day mga momshi! Hello po sa inyong lahat. Ayan, for today's video, ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano ko po pagagandahin itong ating nabiling casual dress mula sa Shein. No, itong damit na to. So, hindi ako yung nagtahi niya. Nabili ko siya ganyan siya. Plain lang siya. So, naisipan ko siya na lagyan ng mga beads and sequins para na sa gano'n, mas colorful and buhay na buhay yung ating nabiling dress. So, originally, this dress ay gagamitin ko sana para sa mga upcoming shows and events ko somewhere in Manila. So, then, nung nagsabi si Brenda na meron nga kaming show para sa araw ng asaan, ang naisip ko naman gawin ay ipasuot sa kanya. Para na sa ganon. O, di mo, malay mo naman may magandang feng shui na dala si Brenda. So, papagamit ko muna sa kanya bago ako yung gagamit. Hindi ko muna siya tinaas kasi baka kulangan ako ng beads. Though, okay siya na puro ganyan sana siya. Ganyan dito. Palilibutan ko sana siya. So, yun yung ating Yan yung ating first first decorate. First, accent ng damit. Whatever, kung ano man pong tawagin nila dyan. So, yung accent tong damit. Actually, kulang pa yung ibang part. So, pero sinadya ko siya, hindi siya magpantay-pantay para maganda siya. So, ganun. Kalat ko siya. Then, tapos, ito, lalagyan ko dito sa gitna rin ng beads. Ito naman ay glue. Glue tahi din siya. So, maliban sa glue, kailangan siya itahi para na sa ganun, mas makapit. Let's go. So, eto na siya mga moms. Ang una pa lang na natapos kong part ng design. So, pero hindi pa siya totally tapos. Yan, yung beads. So, makikita nyo yung mga beads na siya. Para pag sumayaw-sayaw, ayun, may konting kinang-kinang na siya. Pag natamaan ng ilaw, maliwanag. So, dadagdagan pa po natin yan kasi sinulang ako ng mga beads. So, this time, meron pa tayong ilalagay dito sa likod at sa harap. So, kung ano yan, abangan. Ayan, eto na nga mga moms. Nanghiram na ako kay Maring Charin ng manikin para na sa ganon ay nakasuot na yung damit. So, para mas mabilis na rin siya lalagyan ng sequins at ng mga beads. Kasi medyo matagal-tagal ang proseso. At dahil nga nakita na rin ako ni Ate Rhea mo na para nag-struggle na ako kasi one day na lang gagamitin na siya. So, tinulungan niya na rin ako magtahi. At kasama rin namin dyan na nagtahi at naghabol si Marian at si Britney yung nag-makeup po kay Gwen at Brenda. So, this is it mga moms. Ang final look ng ating outfit. Wow! Okay, so dito sa likod, yan, nilagyan din natin yung spine. Sa bandang puwet. Yan, nilagyan natin ng belt. So, hindi muna natin siya nilak ng husto kasi para pag nag-stretch, sasakto dun sa bilbil, sa taba. Yan. Yes! Special thanks to Ate Rhea. Ayan. So, for assisting me, magtatay natin. Nakahabol tayo. Nakahabol lang. Ano na? Buzzer beater. Rhea Villengera, si Bron, and si Marian Ambiciosa. Ayan. Tingnan natin. I-fit naman natin dun sa magsusuot kung sakto lang. Ang ganda. Parang ang sexy niya tingnan dito. No? Tingnan natin. Ano naman si Buboy? Gawin na Huwag itaas mo, boy. Pinawang gamit mo. Tanggal na. Oo, itaas na siya. Nilalaki ko lahat.
Bulan mo. Stretch mo. Taas mo yung braso mo. Hindi mo pala wow. Yung panty ko pala. Ha? Hindi. Iangat na lang yan. Orange saka black. Maghanap ako ng panty doon na ano. Maganda naman anak ko eh. Kuha ka na rin ng... Kumuha ka na rin ng... Ay, huwag mo ano yun. Papalit ka na pa. Ay, It's DJ.